Hello guys, it's me again, Ria, and welcome to my channel. For today's video, ay gagawa ako ng makeup tutorial. O, diba? Makeup tutorial. Gagawa ko ng makeup tutorial and, ano siya, tropical summer look makeup tutorial. And, I know, guys, sobrang late na ng tutorial na to. Pero, okay lang yan. Dahil sabi nga nila, diba? It's better be late than never. Oh, charot! Taray. Anyway, kasi, pwede naman siyang, diba? Huling hirit na makeup tutorial para sa tag-init. Oh, diba? Okay lang yan. Kaya, okay lang yan, guys. And, mapapansin nyo na ang tagal na bago ako nakagawa ng video kasi medyo naging busy ako. Dahil gumagawa ako ng mga costume para sa pupuntahan naming convention ng mga kaibigan ko sa July 7. Sa ano siya? Anime and Cosplay Expo. Ayun. 2018. Sa July 7 kasi siya. Kaya yun. Inaayos ko na siya. Para hindi siya magsabay-sabay sa pasukan. Para konti na lang ang ayusin namin. Pag ano. Ang hirap kasi kapag sabay-sabay yung ginagawa mo. May pa, schoolwork pa, ganon. Kaya, yeah. But anyway, let's back to the topic na tayo. Gagawa ko ngayon ng makeup tutorial. So, wala makakapigil sa akin kahit malapit na mag-tag-ulan. Basta mag-tropical makeup tutorial tayo. Tropical makeup look tutorial tayo today. Dahil, okay lang yan. Kasi, kahit tawag dito, kahit naman, di ba, magpapasukan na, aminin, yung iba dyan, sinusulit ng kanilang bakasyon dahil ang pasukan nila ay June 4. Anyway, swertihan kami dahil June 13 pa ang aming pasukan. Meron pa kaming 1 week ng June para lasapin muna. Nag-iinaso, lasapin. Ang totoo, nag-staycation lang naman ako. Staycation lang. Nagbakasyon lang talaga sa bahay. Hindi pumunta sa kung saan. Kung yung iba, nagbakasyon na sa mga probinsya, or nagbakasyon na sa mga beach, ganon. Ay ako, dahil di naman kami umalis ngayon, eto, tambay sa bahay, nalibot ko na ang buong bahay na. Diba? Nag-iinaso. But anyway, umpisa na natin tong tutorial na to. Tong makeup tutorial na to. BB cream ng Shawil. And, ang dark ng shade niya. Grabe, nagsisi na talaga ako nung binili ko to shade na to. Ito yung pinili kong shade. Ito talaga yung number 2. Number 3 na pili ko. Ayan o. Ito number 2. Sabi ko kasi nung dun, tanggalin natin yung salamin ko. Dahil wala naman nagsasalamin. Wala namang nakasalamin na Yan. Lagay na tayo sa ating test. Dahil nga, diba nabanggit ko kanina na nabanggit ko na pupunta kami sa convention sa July 7 ay gagawa ko ng makeup tutorial dun sa mga character na i-cosplay namin. And syempre i-upload ko, diba? Ganun talaga. And next, kung lalagay ay ang concealer dun sa Tony Moly. Gagamitin ko na din siyang pang-highlight. Lagay ako dito. Mabango rin to, guys. Tapos blend na natin.
Yan. After natin ma-blend na siya, isi-set naman natin siya ng foundation, powder foundation. Ang gagamitin ko powder foundation ito sa Maybelline. After nung powder foundation ay magko-contour naman tayo. And lalagyan na tayo ng contour sa ating face. Dahil kung ayaw mo naman mag-diet, mag-contour ka naman. At ako, ang isa sa mga taong ayaw mag-diet dahil food is life. Kung kilay is life kayo, food is life naman ako. Charis. Nag-iinaso. So, kuha lang ako ng flat brush. Di ba parang biglang lumiwanag kasi umano yung kortina. Talagay rin tayo ng konti dito sa ating ilong. Para medyo tumangos naman siya. Maging pointed nose at hindi maging disappointed nose. Ayan. After na natin may ilagay yan, ay i-blend it up na natin siya. Tinali ko na yung thread kasi medyo nakasagabal siya. So, after nung contour natin ay lalagay na tayo ng brow. Tapos, magbe-bake tayo. Magbe-bake tayo. Bake natin. After nung ano natin ay pa-eyebrows naman tayo. Yan. Then, lilinisin na natin siya. Linis. Yan. Tapos na ang ating eyebrows. After ng ating eyebrows, ay mag-eyeshadow naman tayo. And, ang gagamitin kong eyeshadow palette ay itong eyeshadow palette na Enhanced Cosmetic. Itong eyeshadow palette ni Shelby. Yun nga, diba sabi ko, tropical yung gagamitin natin. Gagawin natin. Ang una kong ilalagay ay ito. Parang pinaka-base. Itong yellow. Una ko muna ilalagay ito. Yellow. Wait lang. Yellow na color. Yan. After naman nun, next naman ito. Ito medyo dark. Wait lang. Itong medyo dark na yellow naman yung next kong ilalagay. Dito naman sa tulong part. Then next naman itong color red. Lang natin sila. Because, di ba nga, blending is the key. Kakalabas na niya ay orange. So, yan. Medyo nag-orange siya. Yan. Then, next ay maglalagay tayo ng pink. Itong dark pink. Wala natin siya dito banda. Kunin natin yung isang
Tapos lalagay ulit tayo ng yellow. Dito. Blend lang natin sila. Tayo ng flat brush ulit. So, gawin natin yung yellow. Nalagay tayo dito sa ilalim. Yellow. Tapos sunod naman yung red. After ng ating eyeshadow, ay maglalagay na tayo ng tag-ulan. After no ating eyeliner, ay mag-mascara na tayo. Then, katapos na ng mascara, ay maglalagay na tayo ng false eyelashes. After na ng ating eye makeup, dahil tapos na ang ating makeup, ay babalik na tayo sa ating face. Ano na? Tapos maglalagay na tayo ng highlight. Siyempre, maglalagay na tayo ng highlight dito sa inner part ng ating eyes. Maglalagay na tayo ng blush. For the final touch ng ating lips. Then, maglalagay tayo ng konting eyeshadow. And we're done. So, wait lang guys. Mag-ayos lang ako and I'll be back. So, hello guys. Ito na ang aking finished look. Sana nagustuhan niyo ang video na ito. And don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel for more videos. And just click the notification bell dyan para ma-update kayo kung may mga bago akong video na ilalabas. So, yun nga guys. Thank you for watching this video. See you on my next video. Bye! Mwah!